naagarap sabi sa tuloy. Ang kong barangay kung para inyo para sa pinakayo
Kaya sa marami pa naman. Ang tama barangay, buwan na lang kasi yung mga araw-araw kasi lang po. At yun na pero kay wala pala nagkakaya Graduan ng sinasabi mamang
Yan lang wala. Bayan, wala. Ano may buwa? Ano nga, ano nga,
Ito yung mga sinabili. Pahinga mo.